guys! Welcome back to my channel, and yes, another video, another vlog, and another cooking session na naman tayo guys. This is my cooking session number 13 on how to make stable frosting. So ayan guys, hindi ko siya ginawa ngayon dahil nagawa ko na to last time, dun sa last vlog ko, which is yung banana cake. So kung hindi nyo pa napanood yan guys, panoorin nyo na. So yan yun, yung frosting dun sa ibabaw, yun yung i-video natin for today. So sinabi ko naman po doon na may separate video talaga siya para makita nyo yung step-by-step procedure and yung ingredients. So eto na yun guys. So kung gusto mong malaman at matutunan kung paano gumawa ng stable frosting, so stay put ka lang and keep on watching. We have the following ingredients: 200 grams butter, cube slice, 75 grams vegetable shortening, 1 tablespoon coffee powder, 2 tablespoon cocoa powder, 1/2 can condensed milk, and 1 teaspoon vanilla extract. So first guys, i-whip po natin itong ating butter. Ang gamit ko pong butter is yung dairy cream na buttermilk. So any brand naman po guys is okay lang. So ayan guys, next po, ilagay na rin po natin ang ating vegetable shortening. Lard po yung brand na nabili ko guys sa palengke. 1/4 po is 25 pesos. So gradually lang po yung paglagay guys. So ayan guys, kung magtatanong kayo kung ano nga ba yung importance ng lard or vegetable shortening sa ating frosting, ito po yung tumutulong dun sa ating frosting para maging stable siya and hindi siya madaling bumagsak kahit na mainit, hindi siya madaling matunaw. So napakalaking tulong o napakahalaga talaga po ng vegetable shortening sa ating frosting. So ayan, ilagay na rin po natin yung kalahati. Then guys, yung nasa gilid, yung mga pumunta sa gilid, is tanggalin nyo para mamix silang lahat. So ayan guys, kita nyo naman po, smooth and shiny na po siya. Next guys, isilagay na po natin ang ating 1/2 can ng ating condensed milk. Any brand naman guys is pwede. Then mix lang po ulit natin. Next guys, mix na rin po natin ang ating cocoa powder. Gradually lang din po ulit ang paglagay. Konti-konti lang. Then, ganun lang ulit guys, yung mga pumunta po sa gilid is tanggalin nyo para ma-mix po silang lahat.
So next guys, ilagay na rin po natin yung ating coffee powder. Gumamit po tayo nito para ma-enhance ang flavor ng ating chocolate frosting. So Nescafe po yung ginamit ko dito. So ayan guys, i-mix nyo lang pong mabuti until well combined na po sila and maging shiny, smooth, and stable yung ating frosting. A few moments later. So after ng ilang minutes guys, ito na po ang ating finished product. So let's see guys how smooth and stable yung ating chocolate frosting. So ayan guys, mag-try tayo kung hindi talaga siya babagsak. So ayan guys, kitang-kita naman po na stable talaga yung ating frosting. And masarap siya guys, lasa talaga siya ng mocha frosting ng Goldiclocks. Ambisyosa lang guys, sa Goldiclocks ko pa talaga siya inihalin tulad. So ayan guys, try na po natin ilagay sa ating cake. So ayan guys, pagpasensyahan nyo na po kung makalat ako maglagay and hindi po ako expert sa paglalagay ng frosting. So, ayan guys, okay na po. Tapos na po ang paglagay natin ng frosting sa ating cake. So, ayan, hindi naman po kagandahan yung paglagay ko, pero nasa lasa naman yan guys, kung gaano kasarap yung pagkakagawa niya. So, ayan guys, another tipid tips na cooking recipe na naman po ang natapos natin. So, tapos na tayo sa ating no-bake banana cake. So, ito naman po ang ating frosting. Next guys is yung ating icing. So, watch out na lang po kayo sa susunod na cooking session ko. So, ayan guys, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, don't forget to like, subscribe, and click the bell button para updated ka sa mga new videos ko. So, ayan guys, see you on my next vlog. Thanks for watching!